Pagmasdan mo ang paligid. Mga mag-aaral na binibigyang importansya ang siyensya at teknolohiya. Ang pagbigkas, pagbasa at pagsulat ng bawat salita at parirala ng mga kabataan. Sa bawat tagakta ng mga pawis ng mga manlalaro. Sa mga mamamayang hindi nagpapahadlang sa katandaan. Mga taong handang suungin ang hirap ng buhay. At sa pagtapak ng ating mga kababayan patungo sa kanilang pangarap. Sila ay nagkakaisa sa kabila ng kanilang pagkakaiba. Pagkat iisa sila na layunin, yun na yung kanilang mga pangarap ay sungkitin. Yan ang realidad ng mundo. Ito ay imperfecto at ganon din tayo. Alam ko may pangarap ako. Ikaw, sila. At lahat tayo. Alam ko rin na naririyan ang inspirasyon mo. At narito tayo ngayon upang magkalap ng suwisyon ng kapwa natin Pilipino. Una, sabay ng pagtagal ng panahon ay ang pagtaas ng halaga ng siyensya at teknolohiya. Ano nga ba ang ambag nito sa isang makalidad na edukasyon para sa lahat? Sa paglipas ng mga taon, natutunan nating mas pahalagahan ang agham at teknolohiya. Ito ay nagbibigay daan sa mga inobasyon na nagpapaunlad sa kalidad ng edukasyon na natatanggap ng bawat batang Pilipino. Nakita natin na ginawa ito sa panahon ng pandemya, kung saan tinanggap ng mga guro ang iba't ibang mga pagsulong sa teknolohiya upang mabigyan ng mga mag-aaral ng pinakamahusay na kalidad ng edukasyon kahit na sila'y nananatili sa kanilang mga tahanan. Pangalawa, sabi nila ay mahalaga ang pagkakaroon ng mataas na marka at pinag-aralan. Ngunit, tunay bang ito ang tulay para sa magandang kinabukasan? Para sa akin, ang pinag-aralan o ang gradong nakukuha sa paaralan ay hindi importante sa pag-abot ng ating pangarap. Bagkus tayo na lamang ay magtiyaga, magsikap sa ating pag-aaral para malagpasan ng mga problema at makamit natin ang ating mga pangarap. Pangatlo, sa bawat tagumpay ng mga atleta sa kanilang pagbuhat ng tropeyo at pagsungkit ng medalya ay siyang butas ng karayom ng kanilang pag-iensayo para sa kanilang pangarap. Ano ang paghahanda ang kanilang ginagawa upang mamayani ang kanilang angking galing at talento? Nag-work hard kami na nag-drills every morning, tapos pagka uwi ng hapon, nagkuhan kami, nagtitraining pa rin. Pangapat, tunay ngang dumadaan ng panahon. Hindi pang habang buhay ang pagkabata. Ngunit, hadlang ba ang edad sa pag-abot ng ating pangarap? Hindi hadlang ang edad sa pag-abot ng mga pangarap. Mahalagang tandaan na ang bawat individual ay may sariling timeline na tinatawag, habang ang ilang mga tao ay maaaring makamit ang kanilang mga pangarap sa murang edad. Ang iba naman ay natatagalan dahil sa iba't ibang mga pangyayari at karanasan sa buhay. Ngunit ang talagang susi sa pagkamit ng mga pangarap ay pagpupursige, pagsusumikap at dedikasyon anuman ang edad. Kaya kung mayroon kang pangarap, huwag mong hayaang pigilan ka ng iyong edad. Panguli, ang buhay ay muunlad at dahan-dahan tayong humakbang patungo sa ating mga pangarap. Anong hakbang ang pinaghahandaan mong tahakin para sa iyong kinabukasan? So, ang mga hakbang na aking ginagawa upang matupad ang aking mga pangarap sa buhay, of course, I am studying really hard. Now, I'm in my 4th year in college, so malapit-lapit na siya. All throughout the years that I studied from elementary, high school, up to now, I did my best to excel in my class, and worth it naman lahat ng pagod na yon. Tunay ngang nakakahanga ang puso at lakas ng Pinoy. Handang harapin ang hamon ng bukas. Ikaw, handa ka na ba? at bago yan, lagi mong tatandaan na punuin mo ang iyong sarili ng sigasig. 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 Sigasig.